spot mga kasbero. Nandito na tayo sa Carabao Island. So yung spot natin is Kabalian sa Taplas. So kasama natin si Master RJ. Ayun yung bangka niya. Ayan yung bangka. So dito kasi nakastay si Master RJ sa Carabao Island. Kaya niyaya lang natin na sumama ulit sa atin. At bago na yung bangka ni Master RJ, mas malaki na. Ayun o. Dalawa sila Master X doon nakasakay. Tapos kami dito sa bangka ko, tatlo. Si Bro Rowel. Manalo yung bangka ni Master RJ. Ang laki oh. May Marlin sa kanya, sa akin GT. Nakarating na tayo sa spot. At eto, after natin makapag warm up, hindi lang warm up, halos 1 hour na tayong nagda-dive. Marami na tayong nakuha na ng video pero wala pa tayong nahuling isda. At eto, pagka-drop natin dito, nakadali tayo ng isang green job fish. Ayan, lumapit sa atin. At sa wakas, meron na tayong unang isda after 1 hour mahigit mga kaspero. At eto, nadali natin ang isang good size na malaguno, around 1.5 kilogram mga kaspero. Mga kaspero, ilang dive rin tayo, walang napana. Ngayon pa lang isang malaguno o green job fish, mataba pero pagkatapos natin ma-secured yung green job fish natin or malaguno, tinangay na tayo ng agos dito sa medyo may kalaliman na part mga kaspero, around 21 meters. At dito habang pababa ako, meron agad akong napansin na isang grupo ng rainbow runner. At eto, lumapit talaga sa atin, ngunit hindi ko mapana agad-agad dahil sa sobrang lakas ng agos. At hindi natin maigalaw ng maayos yung pana natin. At ito, hinihintay ko na lang na dumaan sila sa harapan ko para mapana ko. Ngunit ayan, nasa gilid natin, hindi talaga kayang panain at
Umikot pa sila sa likod ko mga kaspero. Ayan. At eto, sa time na to, inangatan ko na at ayun, umikot sila hanggang sa nakaangat na ako ng mga 3 meters at yun, umikot sa ilalim. Pinana ko at yun, sayang, hindi tinamaan. Good size na sana yung rainbow runner natin. At dito ulit nag-drop tayo. Itong spot na to mga kaspero, dito ako nakakapana lagi ng sweet lips. At dito pagkababa ko, meron agad akong napansing isang midnight snapper or puyo kung tawagin sa amin. At yung mga sweet lips nakita ko nandun medyo malayo sa atin. Parang namumukhaan na tayo ng mga sweet lips dito sa spot na ito. At ayan yung midnight snapper, good size na rin sana yon. Kaso lang hindi yan yung target natin. At habang palingon-lingon tayo, meron akong isang napansin na sweet lips na palapit sa akin mga kaspero, at hindi ko siya tinitingnan para mas lumapit talaga sa atin. At habang naghihintay tayo, tingin-tingin pa rin ako sa paligid dahil yung spot na to, dito kami nakakapana lagi ng malalaking GT mga kaspero. At yun nga, sa katagalan ng paghihintay natin, eto lumapit sa wakas yung sweet lips. Kaso lang hindi na naman tinamaan mga kaspero. Halos ilang oras na tayong nagda-dive, wala pa tayong huli. Isang green jobfish pa lang. Kaya after ilang oras at tiningnan ko sa watch natin, around 1 PM na nag-start kami, around 8 AM isa pa lang yung nahuli. Kaya nag-decide na kami na lumipat ng ibang spot at doon sa Kabalian Bank. At eto, pagdating natin dito sa Kabalian Bank mga kaspero, pagka drop ko pa lang, second drop ko, ayan, may nagpakita agad na isang GT. Ayun o, ang ganda ng salubong niya sa akin mga kaspero. Dahil yung spot na to matagal-tagal nating hindi napuntahan, kaya ayun, na-curious yung GT, lumapit talaga. Kaya meron agad tayong nahuli dito sa Kabalian Bank, second drop pa lang. A good size giant trevally. One down. Down. GT agad. Buto, liwipat tayo na spot mga kasiro. Padali agad. Naiangat na natin sa bangka yung trevally natin mga kaspero. At eto, bumaba ulit tayo dito sa spot kung saan nakapana tayo ng trevally, dito lang sa unahan banda. At pagkababa ko, dahan-dahan lang ako pa ilalim mga kaspero, at meron agad akong napapansin na mga bait. Ayan, kung napapansin nyo, andyan na sa paligid ko yung mga bait mga kaspero. At meron akong nakitang mga sweet lips. Maraming sweet lips yung nakita ko dyan sa unahan. Ngunit
hindi ko muna pinansin kasi yung hunting natin dito is mga trevally. At ayun, hindi sa kalayuan nakita ko itong dalawang diamond trevally. At syempre palayo sila, kaya yung ginawa ko, naghintay pa, nagugug, nagdusting ng konti, at ayan, lumapit. Syempre pipiliin natin yung mas malaki, at ayun, ang ganda ng pagkatira natin dito sa Diamond Trevally. Hindi na nakalaban ng maayos, gawa ng medyo napetal natin yung pagkapana. At yung isa, ayun, sinusundan niya lang, iniikutan, sayang nga eh. Kung may kabady sana tayo sa taas, pwedeng matira yung isa. Kaso lang, si Bro Ruel nakapana rin pala ng sweet lips, kaya hindi natin nakuha yung isa. At hindi naman tayo lugi dahil nakuha naman natin yung mas malaki. Ayan, eto, umabot ito ng kulang-kulang 9 kilograms mga kaspero. Ayan, oh, napakalapad ng Diamond Trevally na ito. Singgit ni giveaway nga to. Alright. Secured na ulit yung Diamond Trevally natin, kaya eto, dive ulit tayo mga kaspero. Habang pababa pa lang ako, napansin ko kaagad itong grupo ng juvenile barracuda mga kaspero. At eto, pagka drop ko, lumapit sila sa akin at umikot, kaya ayan, tiningnan ko na lang sila mga kaspero. Hindi ko sila pinana, gawa ng medyo may kaliitan pa itong mga barracuda mga kaspero, kaya hindi natin pinana. Ayan, oh, napakaganda nilang tingnan. Mahirap din kasi magkasa ng pana mga kaspero dahil sa marami yung rubber natin. At dito sa baba ng mga barracuda na yan, ayun, napansin nyo, napakaraming oriental sweet lips. Kaya nga sabi ko kanina, meron tayong nakitang sweet lips, kaya eto, binalikan na natin at nag-target tayo ng isang piraso para hindi masayang yung sisid natin dito sa spot na to. Ayan, gusto ko sanang i-double shot, kaso lang medyo malikot talaga mga kaspero. Ayan, oh, kung lalapit sila, babalik agad. Kaya eto, pinahana ko na yung isa at ang ganda ng pagkatama natin. Ayan, palitsyon, kaya walang kawala mga kaspero. Napakaraming mga unicorn na umiikot sa atin mga kaspero. Ayan, oh, kung napapansin nyo, mga good size na yung iba dyan na pwede nating panain, ngunit walang masyadong malaki, kaya ayan, hihintay na lang natin, baka may lumapit sa atin. Kung wala, maghahanap tayo dito ng mas malaki at titirahin natin bago umangat mga kaspero. Ayan, tingin-tingin lang tayo.
sa paligid natin, baka may biglang sumulpot na GT at wala talaga. Kaya eto, nakakita tayo ng isang big nose unicorn at yun, hindi tayo bigo, meron tayong nahuling big nose unicorn. Malaki na rin ito, around 1.5 kilos mga kaspero. Ayan o. At next drop, eto, binalikan natin itong mga oriental sweet lips. At ayan, meron ding mga unicorn. Syempre dito tayo sa sweet lips. Ayan, medyo umilap na nga sila, gawa ng ilang pana na rin si Master X na sweet lips. At eto, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapana ng isa, ngunit ayan, yung nangyari, medyo padaplis yung patama natin. At yun, pinuntahan na lang natin. Ayan, at saka hinawakan mga kaspero para hindi makawala, dahil sa daplis yung pagkapana natin. At nung hinawakan na natin, secured na ang ating oriental sweet lips. Dala na natin sa taas mga kaspero at kuha natin ito. Ito, nagkapalit na yung agos mga kaspero. Kanina pagka drop natin dito around 2 PM, palotay yung agos. Ngayon naman mag 4 PM na at ito, bumaliktad na yung agos, nagpa-high tide na siya. At ito yung bumungad agad sa atin, isang giant trevally ulit mga kaspero. Kaya wag na nating bigyan ng chance na hindi mapana. Papanain na talaga natin ito. At ayun, sapol mga kaspero. Ayan, nadagdagan na natin yung ating trevally mga kaspero. At ilang dive na lang, uuwi na tayo, gawa ng hapon na. At medyo malayo pa yung uuwian natin dahil sa hapon na rin. Kaya magdadive pa tayo ng mga ilang dive at sana makahuli pa tayo bago tayo umuwi, dahil pagpa high tide, lalakas na ulit yung alon. Ayan, kung napapansin nyo mga kaspero, medyo umaalon na. At eto na yung giant trevally natin. Inipit na natin ang ating kapay at tinawakan sa buntot, tinawakan sa hasang, para sure na makukuha natin. Ayan, GT, around 6 kilograms mga kaspero. At ito na nga, last drop na natin at uuwi na tayo. Meron akong napansing big eye emperor at medyo may kalayuan mga kaspero. Mukhang ayaw talagang lumapit, kaya itry nating panain. At ayun, agoy, sapul mga kaspero. Ayan, ang ganda ng ating Hindi nga lang nakatagos yung
dulo ng shaft natin dahil medyo malayo. Layo, taya. Pauwi na tayo mga kaspero. Hapon na, tsaka lumakas yung alon. Ito. Umalon na, umalon. Kailangan na nating umuwi. Ayan, medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. Pauwi na kami mga kaspero. Ayan, nandun yung bangka ni Master Reggie. Medyo maalon-alon ngayon, gawa ng malakas yung current na pa high tide. Sa lubong yung hangin at saka yung current, kaya lumalaki yung alon mga kaspero. So pabiyahe pa tayo papuntang Boracay. Lumakas ang hangin. Okay, kasama ako eh. Yung mga huli namin nandun oh. Yun. Mayroon pa doon sa size styro. Ang ganda sumabay sa alon mga kaspero. Pero Master Reggie, talaga maalon. Pero basic lang sa ating bangka. Tatlo lang naman kami, kaya kaya-kaya. Pag loaded tayo, hirap yan. Pero tatlo lang naman kami, kaya bas isda, okay lang. Kaya-kaya. Bali ito yung mga nadali natin mga kaspero. Ayan.